4.7 IFM. Report! Idinaos ang mass schedule sa St. John the Evangelist Cathedral sa Dagupan City alinsunod sa pagdiriwang ng Solemnity of the Immaculate Concepcion of the Blessed Virgin Mary nito lamang December 9, 2024. Dinaluhan ng mga daan-daang debotong Katoliko ang selebrasyon bilang pagkilala sa kanyang natatanging pagiging ina sa tagapagligtas ng sanlibutan, si Jesus. Naging sentro ng mensahe ng misa ay ang pagtitiwala sa Panginoon at sa plano nito, kagaya ng ginawa ni Maria noong nalaman niyang kanyang ipagbubuntis si Jesus, na sa kabila ng pag-aalinlangan at takot ay malugod nitong tinanggap at tumalima sa kagustuhan ng Diyos. Ibinahagi rin ni Archdiocese of Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas na ngayong Kapaskuhan alalahanin ng Inang Mariang nagdala sa sanggol na nagligtas ng sanlibutan. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.